So yun guys, good morning. Pagising ko lang. Hindi ako nagising. Hindi ako mantong kasi gigising kasi pa ang gising ko is alas 10. Anong oras pa lang? Alas 9. So yun, kain tayo. Siyempre as always, oatmeal lang. Huwag mo nakatubig. Oh, you're working. And why you awake? Ano sabihin bilang? Gusto nga ba mag-isin ng maaga? Ha? Gusto nga ba mag-isin? Oo, masama kasi. Hindi ako sanay na gumigising ka ng maaga. Hindi sanay. Hindi, bawal tayo sa palengke ngayon. Nga pala nakaschedule. So yun guys, narinig yung nanay ko. So totoo na talaga hindi ako gumigising na maaga or ano man. Oh, may bagsak. Kailangan isin ako. Palangganan namin. Ingay, ganun kasi sa tenga. So ito na. Kain na muna ako. Yan. Pangat nung yun ang kinukuha kong light. I think po. Against the light ako palagi. So di pa tapos itong kumulo. Pag tapos itong kumulo, tsaka nakakapain. Pero ngayon. So may nagpapa-shoutout sa akin, no? Shoutout sa'yo Kuya Andoy, kay Patrick, kay Uwa, kay Aldrin. Shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo. And shoutout sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat. Kahit walang content yung vlog ko, no? Na ginawa. Shoutout pa rin sa inyo. And shoutout kay Denzel, no? Salamat sa pag-subscribe na lang, tol. Yun lang. Kahit di ka nagpapa-shoutout. Salamat. You know, sino ba maka-shoutout ko? Ano ba? Yun, shoutout kay Henry. Kasi I think nag-subscribe sa akin. So yun, shoutout sa inyo guys. Salamat. Kahit ilang na content at nagagawa akong vlog. Sorry kung ganito yung boss ko kasi kakagising ko nga lang. So yun, tapos na ko muna yung kain mo na ako. Bye guys. Guys, bago umalis yung nanay ko, pinagbantay niya ako ng pressure cooker. So ayun. Ayun yung pressure cooker yan. Nakikita nyo. Sabi niya, bantayan ko daw yan. 30 minutes. Pero wala pa naman 30 minutes. So, yeah. Pero ngayon, maghihiwa na ako ng patatas kasi ang ulam namin ay nilaga. Nilagang baboy. Narin mo na ang panghiwa. Ayan. So, mamaya natin itong hinaan yung pressure cooker na yan. No? Okay. So, this time, decided ako na sugatan sa pagbabalat ng patatas. Kasi sobrang tulis na itong ano na to, puti. Sugatan pa ako. Yung nasugat. Dito. Puta. Magkano na nga lang, magbabalat na kan, nasusugatan pa ako. Tinanggal lang ang part kasi grabe yung pagkakalubog na ito. Tingnan nyo naman.
So, konting trivia nga lang pala guys. Minsan, gusto kong tumutulong sa kusina. Minsan ako na rin yung nagluluto sa amin. Pero nga lang, minsan, nung niluluto ko, kulang o sumusobra sa lasa. So, bawa, nagluluto ako ng yun, tofu with oyster sauce. Napasobra ako sa oyster sauce. Tanga! So, it turns out, medyo maalat yung Tanga! pero masarap naman, sabi na natin. Maalat-alat daw, pero masarap naman daw yung ginawa kong oyster sauce, tofu with oyster sauce. Ayan. Yeah. Wala ba? Yan ang lola ko, meron na rin natin oras. Sabi ko wala pa. So, hugasan ulit natin itong mga patatas. Gago! Ayun. Gusto natin hugasan yung mga patatas. Yung sunod natin gagawin. Hintay ko na lang itong matapos. Yung pressure cooker ramen yan. Yan. Yung na lang lumambot yan. Pag lumambot na yan, okay na yan. Dahil sila lang na bahala sa iba. Pero tulong pa rin lang sa paghiwa. Yung may iba pang hiwain. So yun. Nga naman ulit guys. So yun guys, bike check muna tayo. Ang bike ko nga pala is String 782, no? Ang specs niya is weak handlebar. So ito, 740mm. Tapos naka-BBGS na siya. Naka-BB na rin yung R niya, pati F niya. Kaya nga sinabing GS kasi nga group set na. Tapos, ang brake set ko naman is Shimano M200. So ito yung brake sets ko. Yan, nakita nyo. Tapos, ang aking hubs naman is Predator Carbon hubs. So yun, tapos yung suspension ko, rotor, gulong, rim, stock pa yun mga lahat. So wala pa ako ganong plano na magpalit nito. Pero baka pag napag-ipon-ipon o napagluho sa nanay ko, no, mapagpalit na ako ng mga palito. Pero baka ang palit ako muna is yung rim ko. Both rims. Ewan ko nung rim pa ipapalit dyan. Pero papalit ako rin ng rim. Tapos pati rin yung suspension ko, papalitan ko. So yun. Kasi ito na yung sound check natin sa hubs. Sound check. Medyo maingay yung hubs ko, pero kasi sabi ko yung lang. Kasi yung talaga na maingay na hubs, pero nagpa-hubs ako kasi yung standard hubs ko maalog na. So delikado sa daan yan, kaya kailangan ko na bumili na panibagong hubs, which is niluho ko sa nanay ko. Humiling ako, sabi ko hubs. Yun, bilhin niya naman ako ng hubs. Pero sa mga iba, kasi ito, ako na, kasi nakakayan sa nanay ko. Puro siya na yung gumagastos, di naman ako. So, ang ginastos ko lang dito is itong brake set. Yan lang yung ginastos ko dito sa brake ko. Gago! Tapos yan. Ito, brake set, grip. Wow! Ano yung mga ginastos ko sa bike ko. Tanga! So yun, puro lang ako luho, pero babawi ako sa nanay ko. Ako naman, baka na bahala sa rim, sa fork, tapos baka pwede rin ng stem. Palit ako ng stem ko. So yun lang. So tapos na mag-bike check, so ngayon naman mag-workout na ako. So ito na, sumalang na. Ang gagawin ko nga pala is abs, tapos chest. Ang ginagawa ko sa chest is decline push-ups. 20, tapos binubuhat ko yung bike ko. Ito na yung nagsisilbing weight.
nagiging dumbbell ka. Tapos, ano ba, 50 visit crunches, tapos 50 Russian twist weighted. So, itong ginagamit kong weight kasi wala akong dumbbell. Or yung bilog na parang weight, ganun. Tapos, 20 reverse crunches, tapos 20 na leg raise. So, simulan ko na. So, public ako mamaya, patas ka mag-workout. 7 sets yung gagawin ko. So, bahala na kung mapag-vlog pa ba ako mamaya. So, yun lang. So yun guys, tapos na mag-workout na. 5 sets lang ako. So ngayon, magpapahinga na lang ako. And dito lang tatapusin yung vlog kasi wala naman itong gagawin na. Hindi ko lang pa rin kakain mamayang gabi. Tapos yun, tutulog, pahinga. So don't forget to subscribe. Ewan ko kung magsasubscribe ba kayo sa akin. And like the video. Tapos support the Filipino vloggers. So bye na guys.